natin yung mga bills dito sa kuryente at kung ano-ano pang mga... Ah, Hoy, dali mo mo receipt! Batay! doon na! Sa manmuha man mo yung pakisama. Kanang gayose diri ha? Kananan ni, dili ni siya upusan. Uy, Britney! Ikaw dira, ayaw mit... Ikaw yung nag-awa. Britney na lang yun. Ay, nasiga ka bagot-bot. Masin lang. Ako gayose pug ko ha, gayose pug ko, pero wala na ako ni gihimong astre ang paligid. Kung kanin yung mga nang bangagon nga murag astre, dito na akong kuan. Kaya murag nagabuhan. Ako diha kay hugaw kay mong kuan. Ano imo apil man nimo apil ba saud? Dire. Sama yung tanong. Oh. Isang tanong, isang sili. Oo. Kasama na yun sa. Hindi kasi kayo nagluluto ng almusal. Love. Oh, diba? Tambal. May makalimutan nito pa. Si Dilo luwi kayo sa iyang kaulit nagniwang si Dilo di nahango ang pustiso, nahulog gabi. Nahulog yung sa station magdola. Nen, si Dilo kagabi makita-aon na si Steve gamay kay modula. Kay grabe yung kamang-kamang sige siya katawa ha. Pagkahanag gid niya magi pagkahulog ang pustiso nakita gyud ako nagilom na lang ko kay Willie Rebillame baya. Nagigukod no ba? Dilingling mo gatawa mo dilingling murag buang. Pero di trapuhan, di ba? Ang problema ito pa mabuak ba, di ba? Awan ko si Dilo eh. Sige na, ugma na lang tarani kay wala ang uban di ay. Wala pa 10 minutes. Sabi mo na, doon na, para daw makapabalingki na siya. Ah, abi ko paid na siya. Eliminated at saka evicted. Pero kita magudani. Sino kaya ang susunod na maiibig? Tunghayan. Mga baso-baso di og mga kuan. Anseng! Nasigig paminaw magudan ayang kuan giingak. Di pa makadugog ang mga tao gud sa iya kay. Nag-headset mo siya. Sige mag-headset. Huwag na gi-auto po ng yatay oy. Nagsabaw da ka nga mag-DJ re kadito da ka kay kano nag-apply dili dire. Kabutang madari ang CA, ana-ana. Gididak bandaan, lisod pa ayo ta Agidlan magkuan. ni daan di ay. Oo. Na dili kay ikono ididak para ma-feel ko ilang sahod. Sa man ni? Ayo ta magdidak nga magkuan. Raman. Ang wala. Daan. Oo, tindaan. Ah, nani ang CA didak daan ni kuan kay mamantay panggasto. Ano ang kuan? Sa man ni? Sobrang. Yes! Wala'y magbayad kay Donna. Yeah! Wala yung utang. Wala. Ano man na? Nangalangki na ra ba na yung simod pag ayo nga. Hindi pa kinapityo ko. Ang mga pangalan na nasa tubangan. Si kay Igor, may bayad din doon ah. So, maayong adlaw kayong tanan. Today is the Sahod Day or the Saturday Day of Hinaguan Stop! Yay! Magpakpak mo. Oh, dito na magpakpak kay. Mag-video mga animal. Okay. So, ngayon, we are going to pay everything including the bills and the credit card. Ah, may mga utang, mga pisting yatay. Ngayon, unahin natin ang mga, umamay natin ang sahod para maaba may mag 10 minutes pang sahod siya. So guys, alam nyo naman na all of them has their designated area kung saan ang, ano na lang nako, kamo kay na, ilista ginako pa otro nini ha, na nakabutang kung asa mo dapit ha, kay sa Japan, nung nagtrabaho ka sa Japan dati, lahat kami partner, meron kami nakatoka or designated area nga. Si Brenda, si Kuan, si Inday, sa CR, si Kuan na titingnan nila kung sino yung pinakamalinis, yun yung merong reward monthly. Ayan, kay ano, nagi mga tapulan, nagi mga agakitan ni Ansing. Si Ansing ang CCTV din ni kay usay ni gabi si Dio man siya kanang bukod sa mga lalaki ngayong tan-aon. Kung way lalaki mga bata ngayang hubugon, dito man siya magtan-aw sa mga hugaw-hugaw nga area. Kabantayan nako siya ang CR iyag pita-pitaan para kasab-an ang nakatuka didto. Iyang hugaw-hugawan ang payag para kinsa na sa payag. Moy mamaynusan ang iya gidlimpyo kayo ang iyahang panglalaki. So karon magsweldo na ta pero bago ta magsweldo dinhi sa ato mga bayro nun sa kuryente. Oh, di ba? So guys, ilimit na natin ang pag-pickleball kaya ang atong bayro nun sa kuryente at PLDT ay 28,000. Yawa na yung pickleball nga. Sa kalas 4 mo ka nga human nga waa mo ha. Oh, bayad sa utang. Si Donna kasi ang magbabayad niyan. Si Donna dito guys ay walay sweldo rin kadiri. Si Donna dito ay walay sweldo kay siya man ang gahimo sa errands tanan kay
mo man ang bayad sa iyang renta din sa tindahan. Kay tampalingon ko man sila maningil ko sa ila. Mas dako man ang ilang bill kaysa akong renta. So kana siya magbayad sa PLDT o kuan. Pero hula mo sa nako na ko patambayad kay may baon sa. may billing sir. Wala pa may billing pero ito yung estimated niya last month kay mas madako pa ni karon tungod sa PKL ball nga after alas 4. Og mga man may kamigan kay may show ako, man may kwarta. Wala mo sa nako ning babayad. This is bayad naman kay Caridad sa pag-birthday ni Mama, doon kami kumuha lahat ng mga items. The lighter, foil. Kaya nagsugba man migbangos. 24,000 para sa beer nga inatay. Ang nahubog na gyapon si Britney ra. 24,000. Kani naman ay utang kay Donna! Kulang lagi ni. Ang utang namin kay Donna ay sa 187,000 since agto pa ng December, agtong Pasko. Wa gid siya na-impas ang karon sa gilag data. So nagkuha na sila gahapon og 50 mil og 10 mil so 60 plus 40. So 100,000 kay magatag og 40 karon pero gusto niya magdagdag ko og 10 kay para sure ball kay wala na siya tinda sa kahapon guys wala nang iniinom kasi wala siya pangumpra kang iyang ituyok rolling man na. The return of investment sa tindahan ay maliit lang talaga kasi nga ginagastos din nila ganyan. So nag-utang din kami sa hardware. Ang utang namin sa hardware ay 87,000. Ayan. Kuha na siya, payslip na siya kay ano, gi-Gcash naman ako, gi-segregate na ako. Nagbayad. Thank you so much RLC Hardware. Thank you so much kay Sir Rene Katipan sa pagpautang. Paid na ko, Ginoo ko. Nanapoy mag-chat sa ako din nga mga igagaw nga nong magpahimo kog balay. Calling kay Dodong. Ug maradong kay ko napa si Britney gulat-ulat patsad. Ang allowance si Mama Sita mag-minus ata kay wala na siya insurance. Shout out sa mga insurance diyan na ha, sa mga agent, wala may problema sa inyong insurance. Ang problema lang gud kay wala gid kaayo na explain kung asa mga pwedeng mga bagay nga medyo negative ang dating mga di gid mo pwede mag-withdraw pag di mag-mature ang inyong account kay ano ang inyong makuha na lang is yung dividend na lang na maliit yung mga hinulog niya. Si mama ko naghulog na 160,000 sa insurance niya, ang nakuha na ay 7,000 kay withdraw man niya. Pero kung in-explain sa amin yun na pag withdraw pala na hindi pa matured yung account, kanon lang imong ma-withdraw. Di na mo apilan ng insurance. Uy, Ginoo ko. Nga mga unsa tadiya, Ginoo ko. Aya pa din siya magamit kung madisgrasya ka, mamatay ka o na serious illness. So Mamasita is 10,000 para sa allowance sila ni Daddy kay ano, ga-finger po ba sila so magbayad sila 10,000. Aya, asa kay Kara? Asa may kay Kara? O, isa na nato ni. Ay, si Ikay naman si Kara, ganina nanlimpyo siya. Nasa 5,000 para sa bangko ni Kara kasi si Mama talaga nagangyo talaga na kanang ang insecure talaga namin na savings is yung sa bunso namin kasi we're getting older na si Kara siyempre kanang tumboy man siya so wa man siya utin so daghan gud yung mga gamitan og tudlo so napulo ba na yung tudlo apil ang tiil 20 biya ka box so kailangan nagi siya savings kay Dinas, katawo. mag-live-in na si Kara. Iuli. So dinin na ta, ang unang sasahuran natin ay ang manager. Ang manager namin ay nasa 50,000 kasi syempre siya ang nag-handle sa tanan. Manager na talaga yung pangalan niya dito pero labandera siya, PA, assistant, lahat. Pero ay magpaulit ha kay ahead ang ilang sahod kanang medyo elevated ang ilang sahod na promote sila. Atong next naman is ang ating supervisor, Britney Tulay. Silang daw ni Argel ay medyo taas-taas ilang sahod kay aside sa pagiging ano man kana 45 naman si Britney. 45,000. Aside kasi sa pagiging supervisor and manager, PA ko rin sila tapos all around din. Next is, mayroon pa pala tayong alahas. Itong alahas na to ay tubo. Sa ngalan na interest. Ay, naman God, insurance. Interest sa alahas nga na sanla. Guys, may kulang kasi ako kay Lingling na 100,000 sa kanilang bahay. Tapos kailangan ko na siyang bayaran kasi nagpapagawa siya ng bahay kasi si Jidilo nga 3 months pregnant, di ba? So, meron kami, sinanla ko yung isang alahas ko, yung may bato-bato ng 100,000 para ibahay kay Lingling. Fully paid na ako dun sa house and lot nila pero magbabayad ako na insurance, Ginoo ko. Yan na po ang non-target. Ay, interest. Yan naman yung target ko next month. Salamat sa Cebuana and Palawan po siya. Si Jidilo naman ay part-timer lang dito. Per day po siya. Kung kanus siya musulod, yun nandun yung sahod niya kasi estudyante po siya. Si Jidilo. Basta ang kuhan. Jidilo ay total of nasa total nga 3,650 tapos nasa utang nga 16,000. Dapat nakabutang din niyang utang og giles dayon pang pila din ang
balance. Namin notebook. Kasi si Jidilo kasi nagpalit og laptop, nagpalit og kanang kuan, kanang Pandikit. oo, tapos yung ano para sa kanilang baby. Kanang, Ayan. May utang pala sa akin 5,500. Una yung gida, Plus- paid na siya sa daan. Ah. Bago na niya. Ayan. Oh, yan, nagangyo siya. So nasa 2.6 para sa iyang pag-eskwela. Kinsa man sa ding nyawa. Mo receive. Si Kian, si Kian, classmate siya ni Kian. Si Kian naman ay meron siyang 2,000 monthly. Kay ano naman sila dito, assistant naman sila dito. Milo gyapon no. Si Kian, meron siyang 2,000, nasa CA nga 500. So nasa 1.5, nagkaamulan kasi siya kapal na mukha nagkaamulan. Oh, ganun. Oh. Kato dinin, mo strict yung ko si Argel og si Britney ang nag-decide na dapat daw na yung mga ilista gid nga mga absences i-minus gid sa ilaha kay ngano nay uban nga kananga nga reklamo nga lo si kuan lagi kay wala permenti para dili maanad ba. So kung naadoy mo kung naay mo absent dapat there's a valid reason o magpaalam kay Argel i-approve niya kung ano para hindi mo mabawasan pero kanang kiat-kiat lang ana. Oh. So unaw nato si Chanchan. 50,000! Wala yung absent si Chanchan? 50,000 ang kanyang sahod guys. Tapos siya iyab nga taga-US. Thank you. Ayan, 50,000. Magdako kaming sahod ni guys. Oh, sa tanan bitaw siya rin nag-thank you. Wala bang pinag-aralan yan ha? Thank you ko Wala. Sa tuwid ang manager o gatong ang manager o supervisor wala kayo salamat. Thank you ko. Wala. Sama, wala. I-review. Review. Bating atong labandera ay libre kan atong kuan A-house. Tulog pa kay S4 man ako. Oh, kay alas 4 man sila nagkuan kay ano, uyab man sila ni Daniel. O sila ni Daniel si Bating gabi nag-ano oh. Lingling! Si Aan ay absent, na si A ni Lingling nga 1,000 tapos nasa absent nga 4 days. Ala 4 days mong absent. Kay giuna man ang kuan kamigin pagpista-pista. Kabalo ka minusan ka? Oh, amo na nga example si Lingling ya. Na di ba naglamamo dayon. Nasa 3,340 sa mga sa mga naapay bayran, kung ba nakuha na naman ninyo. Tapos napa mo bayran nga kinahanglan kulang pa mo balance mo. Ayan na din mo pag CA ka Argel. Kinahanglan i-clear sa ninyo tanan ninyo mga kuan. Nara. Ano siya? Siya naman si Bimbo, si Bimbo. Si Bimbo naman, ayan na ng 50,000. Si Lingling ay 36,000 na lang natira sa iya. Diyan, menos niya na siyang motor. Ayan naman si Nina! Grabe si Nina! Yawa! Palakpakan po natin guys dahil si Nina ang may pinakamalaking CA. Siya may pinakamalaking deduction dahil sa Lon Bridge is falling down. Ang CA niya ay 3,000 at meron siyang natirang 1,700. Pero Britney, meron tayong tawag nito kung may kulang ako sa kanya 1,000 last month kay 4,000 lang binigay sa kanya ni Donna. So, nareklamo siya sa ako. Charot lang. Dahil dyan, meron kang talong sa kaokra. Ang dalang sa talo okra. Ha? Ang dalang sa talo okra. Oh, anak dala kag talong og okra. Didak gyapon to siya. Dapat piso kada kuan. Nalimot di ko paghatag di ay Ginoo ko. Pagkatapos 7,000. J-Ford! Si J-Ford naman! Nakalista gyapon imong absent J-Ford. Kay sige magkiat-kiat kamon kuno duwan ni Margo. Kung isulti gid ang imong absent kuno. Na absent si J-Ford nga 16 days. Oo, kay ano, 24 hours man siya sige kahubog. Apil mo paglaway-laway dinhi nga katulog ka nada pa toy minus. Duha imo katalong. Nakay absent nga 60 days. So 4,000 na lang imong sahod. Kung gusto nimo mabawi ang imong utang pagtrabaho sa Monday man karon sa unya mabalik na po na imong 150. Si Badong! Ala! Si Badong ang mahabol. Badong, tulo ka okra ug isa ka talong imong CA karon. Ang imong sahod ay 50,000, meron kang 5,000 na CA at may absent kang 660,000. So meron kang 384 million. At talong na. Dapat hindi niya talong ka. Kay Manong Gigi, siya naman ay na-assign sa entrance. Ayan, si Manong Gigi naman ay top 4 sa may CA. Meron siyang CA na 150,000 at ang kanyang absent ay half days. Nasa minus nga 82,000. Sorry. Dahil dyan, meron kang tulog kagagmay nga talong. Kay Adib! Na-promote si Adib! Si Adib ay under probationary lang siya.
dapat 2,000 lang dapat siya. Kasi ano lang naman siya, iring-iring naman siya nga luto-luto din eh. Na wala naman wala naman siya nagbagong buhay naman kuno siya. Ari dire, nagbagong buhay naman siya kay ano. Bayot man siya sa una. Iba ubayan na lang kay Carla. Nagbagong buhay na sila. So, naayang. Sir, pila ni? Wala si absent. 5,000. Gi 5,000 na ako na kay para muhatag ka sa imong inahan o sa imong amahan. Wow! May kiss mo dito, uy. Palua! Pwede di ka magpisa ko Ayan, thank you so much guys. So, dahil dyan, tapos na po ang atang sahod. At pa. Si Ansing daw. si Ansing. Wak si Ansing. Si Ansing. Ko plastic si Ansing. Si Ansing na po ang ating next. Si Ansing tsaka si Adib guys, under probationary lang talaga sila. Dini ka. Ano na asset lang talaga yan silang dalawa, asset. Na-promote sila as kanang kuan. Unsa tagya kay Unsa ni kay bating mo na siya. Dahil diyan, ano sa nina? Ansing. Dahil diyan, panalo si Ansing na. Yan talaga siya kasi masipag si Ansing every morning. Oh, masarap man. Masarap Tapos, man. siya po ang Gulay. best in parcel cancellation. Dapat ko siya order, guys. Wala man. Tanggalan na ako sa dini, guys. Mag-apply na siya kay Kano sa overview as DJ. Daddy Francis on the mix. Hashtag #naigiuto. O nakay utang nga 1,500. O kato nang harang ka sa akong lalaki, 500 to siya. Ang imong sahod ay 5,000! May utang ka na 1,500 og nangawat kag beer sa amoa kada kuha namo sa akin. Na imong gipagsulod sa imong kuan. Yung Sheena mo itong So, di ba? Kawatan sa beer. Sige, kuwag isa. Kabay mo ko isa case. Yan ko ano isa yang itago dito para pag nasa lalaki yan akitan na ako'y beer. Uy, tuloy man. Nag-CA kag 1,500. Pagka kaya katong sa cellphone o parcel. Anong cellphone ba? Ayaw pagkalinti, kasi tampalingunta ka. Ano, paayo ka ba? Ah, okay. Layo ba akong hatag, huwag imong CA, ha? Oh, 3,500 na lang. Aba na lang. Wow! Thank you, Yaya. madam. Thank you all. Dahil dyan, last day na nimo. Kita, Apil man na, no? ha? Abusar pug ka. Sa, tapos na ang ating. Kiss ba? Wala na. Wala tanan? Ay, si Dadots, kaya naglimpyo naghahapon. Huwag kayo utang kay Dadots, di ba? Ibayaran din sila. Birthday sa diya. Ano pa niya, Ber? Birthday din niya karon. Ay, unya ra 500. Unya ra. Congrats. Unya ra kay nagtrabaho man ka, imo naghapon. Tapos sa 500 niya imong pa-birthday, unya ra ikuan lang kay Argel. Ala. Si Puloy. Amos Puloy. Bugas na ko na. Dugan. Dili na palit sa bugas. Dito magkuha sa bugas tindahan. Kung bugas pag yun, o ibayad na po mo sa loan. Hindi na, sige lang lamu-lamu. Ako na bugas ito, 5 kilo. Isa bigya. Kay bating na siya. So, yan na muna ang ating pasahod ngayon. See you next month. Sino kaya ang mapopromote? Sino kaya ang matatanggal? Ayan. Meron na tayong mga na-evict. May mga susunod din na may evict. Ano bitong sige tubag-tubag sa amo. Mga feeling boss po siya. So, So, magduwa yun, 1,000. ha? Oh, magdugang kay Nina 1,000. 500 kay Dadots. Bulan, kanina. Balik sa karibo. Nagkuha na kanina. Nagkuha na may kanina 1,000 sa pound ka ka. 1,000 yung sa tindahan tong kuan, mag-grocery ka ba? 1,000 yung Lahi man to siya, lahi to siya. Lahi to siya kato ako tong gihatag sa iya. Oh, lahi to siya. O 1,000 sa iya kay ano. Sige kuno siya glaba unya kuan kadug basta. Sige siya reklamo. Nya sige magapangawat sa okra ug talong. Di, ikaw nagtanong mana pero ako man ang kwarta tanan ug akong yuta ni na. Sige pangwinta. Lain na ba kay nakaabot na ba ila patir na ang talong gadala pud ka dito sa loob ka. Ay bating ha. Bateng! So that would be all guys. Tapos na kami magpasahod, tapos na kayo maglilinis. So, unta, manghawa na mong tanan dire. Gigikapoy na ko ninyo.